Sino kang demonyo ka? Alagad ka ng kasamaan? Sino ka may lakas ng loob na pumasok sa aming bahay? Oh, hindi ka nagsasalita. Eto, sige, subukan mong lumapit. Alam ko natatakot ka rito! Hindi ka natatakot sa krus na ito? Sino kang demonyo ka? Huwag kang lalapit kung isisigaw ako. Kung hindi ka natatakot sa krus na hawak ko, hindi ka totoong aswang, tao ka! Nag-aanyong aswang ka lamang para takutin kami rito! Para magsipag-alisan ang lahat ng mga borders ko rito! Saklolo! Tulungan niyo ako! May demonyo! May demonyo nakapasok sa bahay! Saklolo! Bitiwan mo ako! Bitiwan mo ako! Hindi ako makahis magkakasakal-masakal! Bitiwan mo ako! Sisipain ko ang kwan mo! Lalabas na ako rito para makahingi ako ng saklolo. Kailangan makalabas ako rito. Sino sa mga borders ko ang kampo ng kadiliman? Diyos ko, kailangan mabuksan ko ito. Lawakan niyo pa ako. Hindi! Hindi! Aswang! Aswang! Kapag gwapo o maganda ang kumikindat, kinikilig tayo. Pero kapag pangit, natatakot agad. Kaya mag-iingat sa isang taong pakindat-kindat sapagkat siya'y may masamang binabalak. Magandang araw po sa lahat ng aming mga taga-subaybay ng YouTube channel na ito. Kung bago pa lamang kayo sa aming channel, huwag kaliligtaang mag-like, i-share ang aming video. Pakiclick na rin po ng subscribe button at ng notification bell para updated kayo sa mga bagong video na aming i-upload. 4,000 ang upa sa kwarto ko, 1 month deposit, 1 month advance. Pero kung may kasama ka, hati na lamang kayo. O siya nga pala. Ano nga pala ang trabaho mo? Rider po ako. Ay, bakla! Kagwapo-gwapo, bakla! Same. Teka, ikaw, rider? Opo. May nakakagulat po ba na maging rider na bakla? Hindi naman. Ngayon lang kasi ako nakakita tulad natin na rider, di ba? Pakita ko po ang ID ko. Patunay po na nagtatrabaho ako sa kanila. Pa-photocopy mo na lang, at least may copy ako. Kailangan pa po? Oo naman. E di kung ayaw mo sa patakaran ko, edi wag. Bakit po kailangan po? Para kung may gagawin kayong kalukuhan o kabulukan dito sa boarding house ko, alam ko kung sino ang hahabulin ko. Pasensya na ha, naninigurado lamang ako sa mga borders ko. Marami kasing nangyari dito, kaya naninigurado lang ako. Basta ko na lang pinapapasok kasi nakiusap sa akin, 1 linggo pa daw kasi ang sahod at pumasok ng Lunes tapos nangakong linggo magbabayad. Abay, alam mo ba kung anong nangyari? Linggo pa lang na madaling araw ayun nag-alsa balutan at hindi ko alam. Pasensya na po. Hindi naman po ako ganoon. Hindi ko naman nilalakat. Pero ang patakaran ko ay para sa lahat. Ano, kukunin mo? Ayaw? Gusto? Ayaw? Gusto? Gusto po. Nakita mo naman studio type itong boarding house ko. Bagong gawa. Hindi ka naman dyan lugi sa 4,000, di ba? Sige na po, kukunin ko na. Akin na ang 2 months advance, 1 month deposit. Okay? Palilinisan ko agad sa caretaker ko at pumunta tayo sa opisina ko para pumirma ka ng kontrata. Mahigpit ang landlord na si Igna. Binubusisi nito ang mga taong uupa sa kanya, pero mabait naman siya, lalo na kapag nakapalagay niya ng loob. Mapagbiro din ito sa mga borders niya at pinagbibigyan din niya ito sa mga pakiusap, pero hindi niya alam at hindi niya masigurado kung sino-sino ang mga nangungupahan sa kanya, kung totoo ang ipinapakita nito o meron lamang sariling agenda sa pangungupahan sa kanyang boarding house. Manang Igna! May
nangungupahan pa pala sa bakanting kwarto sa rooftop. Solong-solo niya ang kwarto na yon, tsaka malaki pa. Ang dakilang marites sa mga borders ko. Ay nako, kayo naman. Ay, type mo no? Kaya interesado ka? Paano kasi? Ang gwapo, tsaka ang kisig ng pangangatawan. Ang landi-landi mo talaga. Malandi lang. Kasi kung malanding-malandi, edi kahit sino na lang lalandiin ko na. Namimili naman ako ng mga taong lalandiin. Ang gwapo niyo no? Kaya lang parang mitikuloso. Tinignan lang kami lahat kanina. Puntahan mo lang sa itaas para masigurado mo kung dapat mo bang ipagpatuloy ang kakatihan mo sa kanya o hindi. Bakit naman po? Baka kasi pareho kayo ng gusto. Bakla? Mama. Hindi pa rin ako naniniwala. Baka pinaprank mo lang ako. Ay, di sige, puntahan mo. Huwag mo na ako abalahin pa. Dami kong ginagawa rito. Desperada ang babae na makilala ang bagong ka-boardmate. Kahit sinabihan pa ito ng landlord, hindi pa rin ito naniniwala. Pinuntahan nga nito ang bagong ka-boardmate para alamin ang katotohanan sa sinasabi ng matanda sa kanya. Ganun na lamang ang kanyang gulat sa makikita. Mula sa labas ng bintana, sinilip nito ang bagong boarders. Maggagabi na noon, kaya hindi rin siguro napansin ng bagong boarders ang paninilip ng tsismosang si Cecil. Grabe. Kaakit-akit ang kanyang katawan. Payat lang pero malaman din naman. Ay naku, nakakatakam naman ang lalaking to. Mula dito sa may bintana, tanaw na tanaw ko siya. Hindi muna ako magpapakita para masilayan ko ang kanyang kagupuhan. Anong ginagawa niya? Naghahaplas siya sa kanyang katawan. Anong inihahaplas niya sa katawan niya? Oh my! Totoo nga sabi ni Aling Ignacia. Ginagawa niya rin ang mga ginagawa naming mga babae. Sino yan? Totoo ba yung narinig ko? Ang gwapo ng boses niya. Hindi siya bakla. Sino sabi yan? Magtatago ako dito sa baba para hindi ako makita. Anong ginagawa mo dyan? Nakita mo na ako? Naninilip ka, no? Sorry ka. Kasi ang sinisilipan mo, pareho din ang gusto mo. Narinig ko kanina, ang macho ng boses mo. Umamin ka. Hindi ka naman talaga bakla, no? Front mo lang yan. Huwag ka mag-alala. Hindi ko naman ipagkakalat ang narinig ko. Dahil para sa akin, macho ka at lalaki ka. Pagpapantasyahan kita. Bruhang to. Style ko lang yon, no? Para matakot ang tao. Malay ko ba kung magnanakaw ang pumasok dito? At least sa tinig ko man lang, ay matakot na. Ako pala si Cecilia. Ang bantot naman ng pangalan mo. Cecil na lang ang itatawag ko sa'yo. Para mabangbango naman. Ang sagwa! Kamacho-macho ng katawan tapos ang boses. Hoy, tama na nga. Siguradong panlalait na naman ang susunod niyan. Teka, ano ba? Bakit ka ba nagpapakarga sa akin? Nakakatakot yung alulong ng aso. Kung alam ko lang na may ganyan dito, hindi na sana ako nangupahan dito. Nakakatakot. Gusto mo, dito na lang ako matulog? Che, ayoko nga no. Kaya nga solo room yung kinuha ko. Para ganun, may privacy ako. Para kapag nagdala ako ng boylets, pwede. Sige na, lumabas ka na nga. Kasi mag-aasikaso pa ako. Maghahanda sa trabaho. Magjo-duty pa kasi ako. Hindi mawala sa isip ng tsismosang si Cecilia ang narinig na alulong ng aso ng ganong oras na kumakagat pa lamang ang dilim sa liwanag. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakarinig sila ng kakaibang alulong ng aso. Sandaling nawala ang interes nito sa bagong ka-boardmate dahil sa narinig. Hindi ito nakatiis, kinausap nito ang landlord. Tungkol sa narinig. Hello?
Mamaya na ako uuwi ha. Eh bakit naman? May kadate ako ngayon. Ha? Pasensya na ha. Diyaya niya ako mamasyal kami. Grabe, ang gwapo niya. Unang kita pa lang namin kanina. Ang bango-bango niya na. At ang tindi ng katawan. Baliw ka, ang landi-landi mo. Ang bilis mo makasungkit ng lalaki. Samantalang ako ang tagal-tagal. Pero di bale, mukhang manok na ang lumalapit sa palay. Kasi may bago tayong boardmate. Ang gwapo rin. Talaga? Akin na yun ah. Huwag mo nang pag-iinteresan. Yayain mo naman yan ditong sinasabi mo nang makilatis ko naman. Sige, isasama ko siya mamaya. Saan ba kasi kayo pupunta? Sa hotel. Ano? Tsugyugan agad? Para kasi sayang ang oras kung walang mangyayari. Basta ang gwapo niya. Kahit magdamag kaming magkasama, ayos lang sa akin. Sige tumawag lang ako para alam mo. Bruhang to. Tumawag lang talaga para inggitin ako. Mapuntahan na nga lang si Aling Igna. Aling Igna! Aling Igna! Bali-balita kapag ganung uri ng alulong ng aso, asong gubat daw yon. Kahapon, hindi kita sinitak kasi akala ko magkukusa kang lumapit sa akin. O ano na? Ang kwan kasi. Chismis pa more. May oras ka mag-chismis pero wala kang oras magbayad? Pasensya na ho, Aling Ang Igna. kapal! Nadali lang po kasi ng padala yung mga magulang ko. Ay, nako. Baka bukas, meron na. Sige na po, ipaglalaba ko na lang kayo para naman makabawi-bawi ako sa inyo. Sige na nga. Medyo matagal ka na rin sa akin kaya may tiwala na ako sa'yo. Basta siguraduhin mo lang na kapag nagpadala ang mga magulang mo, magbabayad ka na sa akin. Huwag yung dinadaan-daan mo ko sa kung ano-anong kaekekan mo. O ano? Kumusta yung bagong borders? Si Aling Igna, chismosa na rin. Tumigil ka! Ang masaya at tahimik ng boarding house biglang magugulo ng mga pagbabagong mangyayari sa kanila. Isang kagimbal-gimbal na balita ang kanilang maririnig tungkol sa isa nilang ka-boardmate na kapapaalam pa lamang sa kanya na hindi muna makakauwi dahil may ka-date ito. Teka, akala ko ba sa hotel tayo pupunta? Bakit dito mo ako dinala sa walang katao-tao? Nagtitipid ka ha? Okay lang naman sa akin, basta ikaw. Oh, hinawakan agad ako sa puwet. Teka sandali, hindi ko trip ang nakatalikod. Gusto ko yung nakaharap. Teka, huwag mong ipusin ang katawan ko. Dahan-dahan lang. Ay, huwag mong tilaan ang leg ko. Oh, umaakit pa sa tenga ko. Nakikiliti ako, ano ba? Huwag. Anong klaseng ungol yan? Teka, bakit parang alagkit ng dila mo? At humahaba? Hindi! Oh, aswang! Aswang ka! Ay na nang iwan niya ang babae sa kalsadang pinagdala niya. Balot! Balot! Ay, madilim dito pero shortcut. Madilim dito pero shortcut. May konting liwanag naman na galing sa poste ng Meralco. Teka, ano yung nasa unahan ko? Kahit medyo madilim pero parang tao. Tao nga! Ay, kinilabutan tuloy ako. Delikado ito. Diyos ko, parang isang babaeng nakahando sa kalsada. Pinatay mo siya! Ikaw pumatay sa kanya! Sino ka? Huwag kang magsasalita. Kung hindi ikaw ang isusunod ko. Alam ko kung taga saan ka at alam kong maliit pa ang mga anak mo. Kaya kung ayaw mong balikan kita, huwag na huwag kang magsasalita sa nakita mo. Wag. Isang simpleng mambabalot lamang ako. Naghahanap po at kumakain para sa pamilya ko. Kaya nga huwag kang maingay. Huwag mong ipagsasabi ang nakita mo.
Alis na yung motor niya. Sino ba yun? Saklolo! Tulog! May pinatay rito! May mababatay tao! Saklolo! Isang mambabalot ang nakakita at napasigaw. Kaya nakatawag pansin iyon sa mga residente. Nabulabog ang kanilang pagtulog sa kalaliman ng gabi. Abot sa paupahan ni Aling Igna. Kaya nagising ang lahat ng boarders. Ganun din ang tsismosang si Cecilia. Dali-dali silang lumabas at pinuntahan ang pinangyarihan. Pagdating doon, nagkumpulan ang mga tao at hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Alam kong madilim ang kalsadang ito. Nais ko sanang dumaan dito para shortcut. Kaya lang wala pa nga 30 hakbang ay may nakita na akong nakadusay na bangkay kaya napasigaw ako. Sa kataranta ko naitapo ko yung mga tinda kong balot. May Diyos ko, kilala mo ba siya, Cecilia? Si Agnes ito. Katatawag niya lang sa akin kanina na may kadate siyang gwapong lalaki. Nagkainggitan pa nga kami eh. Ang hilig niyo sa gwapo. Grabe Nanay Igna. Hindi ko akalain sasapitin ito ng ka-boardmate ko. Hindi ko akalain na ang pag-uusap namin kanina ay siyang huli na pala namin pag-uusap. Agnes, sino may gawa nito sa'yo? Sino may gawa nito? May tumawag na ba ng pulis? May nag-report na ba sa barangay? Mga tsismosang to, inuuna pa makiosyoso kaysa tumulong. Tumawag na kayo ng pulis! May tumawag na po. Mamaya lang po darating na mga pulis. Paparating na rin si Kapitan. Ay, bakit ba ito nangyari dito malapit sa boarding house ko? Eh grabe naman kayo Nanay Igna ha. Namatay na nga ang kaibigan ko tapos boarding house niyo pa rin ang iniisip niyo. Alam mo naman na yun lang ang pinagkakakitaan ko. Isipin mo na lang kung magsisipag-alisan mga borders ko. Anong nangyari dito? Sir, bigla na lamang po akong nakatagpo na ganyan doon sa kanto. Hindi ko po alam kung paano nangyari. Ano bang nakita mo? Yung babae po kasi, pagdaan ko sa kalsadang ito, nakita ko yung babaeng nakahandusay. Paglapit ko, nakita ko ganyan ang itsura niya. Natatakot po kasi ako Kakilakilabot ang nangyari sa kanya. Wala po akong kasalanan sa nangyari. Napadaan lamang talaga ako sa kalsadang ito. Huwag kang mag-alala. Kung wala ka namang kasalanan, wala kang dapat ikatakot. Baka may makakatulong sa inyo na matuklas natin kung sino may gawa nito. Salamat po, sir. Wala po talaga akong alam. Pero bakit mo iniwan ang mga paninda mo rito? Kasi po, sir, biglang lumapit sa akin yung tao may hawak ng baril. Kaya, iniwanan ko na lamang po. Baka isipin niyo po ako yung may kagagawan. Wala kang dapat ikatakot kung wala kang kasalanan. Pero importante ang mga detalye na maibibigay mo sa amin. Sige po, sir. Patawarin niyo po ako. Baka kasi, Baka ano? baka isipin niyo po na ako ang may gawa ng krimen na ito. May karapatan ka manahimik. Sabihin mo lang kung anong nakita mo. Pero kung meron kang impormasyon na makatutulong sa kaso, huwag mo lang itago. Pero, sir, Sige na. Magsalita ka. Baka naman may alam ka. ayoko lang po sanang mapahamak Sana po, tulungan niyo akong maproteksyonan ng pamilya ko. Yung po kasi yung banta niya sa akin ng lalaking nakita ko kanina. Anong banta niya? Papatay niya daw pamilya ko kapag nagsumbong ako. Bakit kanya pagbabantaan? Kasi po nakita ko sa kanina. Relax mo lang ang sarili mo. Nag-iiba-iba ang statement mo. Ano ba talagang nangyari? Sir, hindi ko po kasi talaga alam ang gagawin ko. Ang ikinatatakot ko po talaga. Kasi yung
mapag-isipan niyo ko na akong gumawa dyan. Isa lang akong habak na tagatinda ng balot para mabuhay ang pamilya ko. Kaya sabihin mo na ang nakita mo. Huwag mo lang dagdagan pa. Kasi habang nadadagdagan ang mga kwento sa totoong nangyayari, doon nagkakaroon ng pagkakataong pagdudaan ka. Kaya huwag kang magpapadala sa takot. Ikaw ang unang makatutulong sa amin para malutas ang kasong ito. Salamat po, sir. Huwag kang mag-alala. Protektado ka rito. Sabihin mo lang sa amin ang alam mo at tutulungan ka namin. Ngayon, sabihin mo sa amin kung anong itsura ng nakita mo. Anong itsura ng salarin? Malapad po ang noo. Malaki ang mga mata at dilat na dilat. Parang mata ng hayop. Tulad po ng mata ng aso mabangis. Sigurado ka ba sa nakita mo? Opo, sir. Sir, nakita namin ito sa di kalayuan. Ito yung lalagyan mo ng paninda mong balot. Sir, hindi po balot ang laman. Hindi ko pa alam yan, sir. Maniwala kayo sa akin. Hindi ko po alam yan. Paninda mo ito, di ba? Paano hindi mo alam? Maniwala po kayo sa akin, sir. Hindi ko po talaga alam yan. Sir, mga bituka. Baka pumito ka ng hayop. Pero hindi ko po alam kung paano po napunta yan dyan. Natapon ko nga po yan kanina sa sobrang takot ko eh. Mukhang hindi nga bituka ng hayop. Bakit meron ito sa basket mong dala? Hindi ko alam, sir. Maniwala kayo. Ito na nga bang ikinatatakot ko. Yung tutulong lang sana tapos ikaw pa yung panitiin sa kaso. Ang dami mong sinasabi. Hindi ka ba nag-aalala sa mga sinasabi mo? Maaring matuon sa iyo ang investigasyon. Mabuti pa, sumama ka sa amin sa presinto. Ikukulong niyo ba ako, sir? Siguraduhin mo lang na wala kang kasalanan. Kaduda-duda ang mga sinasabi mong statement tungkol sa nakita mo. Huwag kang magpapadala sa takot para masabi mo ang totoong nangyari. Sir, pakiusap po. Wala po ako kasalanan dito, sir. Wala po. Reggie, Huwag ka magsasalita. Huwag kang magsasalita. Kundi ikaw ang susunod ko. Alam ko kung tagasan ka. At alam kong maliliit pa ang mga anak mo. Kaya kung ayaw mong balikan kita, huwag kang magsasalita sa nakita mo. Diyos ko, anong gagawin ko? Wala kayong dapat ikatakot. Kung wala naman kayong ginagawang masama, ipanatag mo lamang ang loob mo. Tatanungin ka lang namin tungkol sa mga nasaksihan mo. ang kawawang mambabalot, hindi na nakapagsalita pa tungkol sa kanyang nakita. Nakilala rin kasi nito ang may gawa sa babae. Pero dahil sa pambabanta nito sa buhay niya at sa kanyang pamilya, napilitan itong manahimik. Pero isa na rin siya sa pinagdududahan ng mga pulis, lalo na may mga bitukang ang natagpuan sa basket nito na pinaglalagyan niya ng kanyang paninda. Grabe. Kaduda-duda yung mga sinabi ng mambabalot. Taranta siya. Ang palagay ko may kinalaman siya sa nangyari. Aling Igna, naaawa nga po ako sa mambabalot na yun. Ay paano kung yun talaga ang pumatay? Paano niya naman po magagawa yun? Tsaka, bakit niya naman gagawin yun? Hindi natin alam. Bahala ng mga pulis sa pag-iimbestiga. Lalabas din ang totoo. Malalaman din natin kung ano ang totoong nangyayari. Sa akin kasi, parang nisasabi naman siya ng totoo. Kasi, yung description niya sa itsura ng kriminal, malinaw na ipinapakitang aswang. Kaya malamang aswang gumawa nun sa kaibigan ko. Ay nako, hanggang ngayon, hindi pa rin malis sa pangangatog ng tuhod ko. Sobrang kabaho sa nangyari.
Ako nga rin po, Aling Igna. Hindi makapaniwala. Parang hindi nagsisink in sa akin yung mga nangyayari. Parang ang bigat pa ng loob ko sa mga nangyayari. Kaya ikaw mag-iingat ka ha. Hindi na maganda ang nangyayari sa paligid. Pasama ng pasama ang nangyayari sa mundo. Naging usap-usapan sa lugar na yon ang mga pangyayari. Lito ang lahat sa kung ano ang paniniwalaan at kung sino ang tunay na salarin sa pagpatay. Iniisip ng ilan na maaring ang mambabalot nga ang tunay na aswang dahil sa natagpuan mismo sa basket niya ang lamang loob ng taong pinatay. Iniisip naman ng karamihan na baka raw tinakot ng aswang ang mambabalot kaya hindi nito masabi ang totoo. Samot-saring espekulasyon ang tanong sa isipan ng mga residente. Nakakatakot naman palang sinapit ng kaibigan mo. Paano mo nalaman ang balita tungkol doon? Wala ka naman dito kagabi. Ikaw naman, parang hindi mo naman kilala yung taga rito. Mabilis pa sa mga reporter kung magkalat ng balita. Isa ka na rin sa kanila? Lukha-lukha. Grabe. Kaya ikaw mag-iingat ka. Abay, bakit naman? Pinaghihinalaan kasing aswang ang gumawa nun. Kasi wala naman daw bakas ng panggagahasa. Grabe. Nakakatakot naman talaga dito. Grabe talaga. Ikaw, babaeng-babae ka pa naman tingnan. Baka mapaghinalaan kang babae. Naku, mabiktima ka rin. Basta guwapo, okay lang. Basta makaranas din naman ako ng sarap sa piling niya. Hoy, hindi biro yung nangyari sa kaibigan ko. Oo nga eh. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makaget over sa nangyari sa kanya. Nasa na ba yung bangkay niya? Ayun, nasa punerarya na. Ihahatid na yun sa pamilya nila. Nandun na rin yung mga magulang niya. Hindi nga rin makapaniwala sa sinapit ng anak nila. Ikaw, mag-iingat ka rin. Kung babae ang pinupuntirya ng aswa na sinasabi mo, nakakatakot yan. Mamaya niyan, ikaw na ang susunod. Huwag ka nga magbiro ng ganyan. Ay, naiisip ko tuloy lumipat na lang ng boarding house. Nakakatakot nang umuwi dito lalo na sa gabi. Baka doon na lang ako sa boyfriend ko mangupahan. Nakakatakot talaga dito. Hindi na makatao ang nangyayari. Patuloy sa paghahasik ng kadiliman ang kampo ng dilim, samantalang patuloy din namang naghahanap ng hustisya ang pamilya ng biktima sa kalunos-lunos na sinapit ng kanilang anak. Subalit, sa ganoong mga pagkakataon, sino man sa kanila ay hindi makahanap ng solusyon para masugpo ang lagim sa kanilang lugar. Apektado ang bawat residente, lalo na si Aling Igna na may-ari ng boarding house dahil mangilan-ngilan na rin sa kanya ang umaalis dahil natatakot na rin sa mga pangyayari. Aling Igna! Mukhang ang lungkot na dito sa boarding house niyo Magda lang kasi nakapantalon ako ngayon. Tsaka nakasanto ko. Kundi na lang kayo natitira rito. May apektado ata sa nangyari. Hindi naman dito sa boarding house ko nangyari yung krimen na yun. Bakit naman sila matatakot sa boarding house ko? Kasi po, nasa dulo na kasi yung boarding house niyo. Kahit ako man, natatakot na rin dito. Aalis ka rin ba? Hindi naman ho ako aalis. Basta, wag niyo po muna akong sisingilin Sige po ha. Basta bayaran mo kapag nagkapera ka ha. Uy, kumusta nga pala yung kaibigan mo? Ayun po, nailibing na. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin malinaw kung sino talagang pumatay sa kanya. Yung mambabalot. Nakadetain na po sa city jail. Dahil sa maraming ebidensya nakita sa mga gamit niya. Ay naku, ano kaya sa palagay mo? Aswang talaga kaya yung mambabalot na yun? Marites na rin ho kayo. Ikaw naman, iniisip ko lang kasi kung aswang nga ang mambabalot na yun, bakit pa siya humingi ng tulong, o diba? Oo nga tsaka kawawa naman. Pero lalabas din ang totoo.
malalaman din natin yung totoo. Grabe, narinig ko na naman ang alulong na yan. Umaalulong na naman ang aso. Santisima, nakakatakot talaga ano. Baka aso talagang pumatay. May aswang! May aswang! Nanang Igna, nagkakagulo na po yung mga tao sa labas. May aswang daw. Alangan naman lalabas pa tayo. Tulungan mo na ako magsara ng mga bintana para hindi tayo pasukin ng aswang. Nanay nga! Buksan niyo ang pinto! Papasukin niyo ako! Si Romina. Bilisan niyo! Please! Ay pagbuksan na natin, Nanang Igna. Ikaw na lang, bilisan mo. Anong oras na nasa labas pa siya? Sandali lang po. Bakit pa nasa labas? Nakakatakot na nga sa labas. Nagagagala pa rin. Anong nangyari sa'yo? May aswang sa labas! May aswang sa labas! Kaya nagmamadali akong pumasok. Mabuti na lang, pinagbuksan mo ko. Sige na, pumasok ka na. Diretso na ako sa kwarto sa taas. Sige. Oh, anong nangyari doon? Nanang Igna, napansin niyo ba siya? Oo, gwapo pa rin kahit kapitulation ko. Pero bakit pagod na pagod at takot na takot? Hindi ho. Yung dugo sa bibig niya. Ano? Hindi ako maaari magkamali, Nanang Igna. May dugo siya sa bibig niya. Hoy, anong ibig mo sabihin? Hindi kaya ang gwapong bakla na to ang aswang? Hoy, tumigil ka nga. Mamaya marinig ka niya. Iiwanan naman ako niyan. Mababawasan naman ang kita ko buwan-buwan. Ikaw na lang matitira sa borders ko. Makunat ka pa naman magbayan. Hindi ho eh. Kasi 'di ba, nung wala pa siya dito, tahimik naman tayo dito. Pero simula na mangupahan siya dito, ang dami-dami nang nangyayari. Napapadalas din yung pag-alulong ng aso. Huwag mo sabihin. Nagpatuloy ako ng aswang sa boarding house ko. Nanang Igna, Alam mo, sa totoo lang, kumbisido na ako sa iyo. Napapakinabangan din ang pagkamarites mo, no? Hayaan mo, tutuklasin ko ang tungkol sa sinasabi mo. Oras na patunayin ko na totoo ang sinasabi mo. Ora mismo, palalayasin ko siya rito. Mula noon, pinagdudahan na ni Igna at Cecil ang isa sa mga borders nila. Pero naruroon pa rin ang pag-agam-agam dahil nga sa gender nito. Paano nga bang panghihinala ang aswang ito? Sobrang takot na takot rin ito sa mga kwentong aswang. Pero ng gabing may mga hinahabol ang mga taga-baryo. Noong gabi rin yun, nakitaan ang dugo sa bibig ni Romina. Kaya lihim na nagmanman ang may-ari ng boarding house tungkol sa tunay na pagkatao ng isa niyang boarders. Nandito na ako sa silid ng borders ko. Bakit ba ako naniniwala kay Cecilia? Hindi ko napansin. Nandito nga talaga ako sa silid ng bayot na ito. Pero kailangan ko rin mapatunayan kung totoo ang sinasabi niya. Sa likod ako magmamasid. Ay, paano nga ba talaga kung totoong aswang ang gwapong bayot na ito? Sayang, di ko malang natikman. Dito na ako. Mula dito, nakikita ko ang loob ng kanyang silid. Oh, Diyos ko! Totoo bang nakikita kong ito? Nakikita ko ang hubot-hubad niyang katawan ng lalaking mabalahibo. Tama, yan ang itsura ng lalaking sinasabi ng mamabalot na pumatay. Diyos ko, mga pagkin! Tinusok na! Tinuhog na! Gulat na gulat ang landlord ni Signa sa nakita sa loob ng kanyang paupahang kwarto. Kakaibang nilalang ang kanyang nakita. Halos manindig ang kanyang balahibo sa itsura nito. Mabalahibo ang katawan at kakaiba din ang tenga at ang ilong nito. Lalo na
Nang humarap ito sa kanya, napasigaw ang matandang may-ari ng boarding house, kaya sa takot nito, humingi siya ng tulong. Nagkagulo naman ang lahat ng tao sa boarding house, ganun din ang mga katabing bahay ng paupahan ng matanda dahil sa matinding kuryosidad. Bakit po? Anong nangyari? Saan ka galing? Sa duty ko po sa trabaho, bakit po? Ibig sabihin, hindi ikaw yung nandun sa silid mo. Bakit po? Galing kayo doon? Ano pong ginagawa niyo doon? Maninigil sana ako ng rento mo. Napansin ko may ingay sa loob. Naku, sandali po, titingnan ko lang. Sige. Dali-dali siyang umakyat ng silid nang inuupahan ng baklang si Romina para makita ang sinasabi ng matanda. Sa bilis nito, naakyat niya agad ang kinaroroonan ng kanyang kwarto. Ganun na lamang ang kanyang gulat sa makikita sa loob ng kwarto. Diyos ko, Ay, pinagwalaan ang mga gamit mo. ano pong itsurang nakita niyo? Akala ko nga ikaw yung nasa loob. Sino pong nanloob sa silid ko? Sigurado ka bang hindi mo alam ano nangyari? Hindi ko nga po alam. Kararating ko lang po galing sa duty, Nanay Igna. Ang dami pong mga nasira sa gamit ko. Ang dami ring nasira sa mga gamit ng paupahan ko. Nakakatakot na po dito sa inyo. Sinong pinapasok mo dito? Ano po? May pinapasok kang ibang lalaki sa boarding house ko. Pasensya na po kung hindi po ako nagpaalam sa inyo. Kung gano'n, ang pinapasok mo rito ay ang nakita ko. Aswang ang pinapasok mo? Pero bakit biglang nawala ang aswang na yun? Wala naman siyang ibang madadaanan. Nakakatakot na po. Ikaw ha, nagpapasok ka ng lalaki hindi mo kilala? Ano po bang itsura niya? Mabalahibo ang katawan, malaki ang mata, payat lang ang pangangatawan. Duda kong aswang yun. Walang yaka? Ikaw pa lang salarin dito ha? Bakit ka nagpapasok ng tao nang walang abiso sa akin? Hindi ko naman po alam na aswang pala yung boylets kong yon. Kasi nga ang gwapo-gwapo niya. Wala po akong ekstrang pera para i-hotel siya. Kaya ang sabi ko, dito na lang siya matulog. Akala ko mag-happy-happy na ako ngayong gabi. Yun pala sisirain lang mga gamit ko. At dahil sa ginawa mong ito, lumayas ka dito. Ipapahamak mo ang boarding house ko. Matagal mo nang pinatutuloy ang lalaking yun dito, ano? Nagpapatuloy ka ng demonyo sa bahay ko. Patawad po, hindi ko naman po alam na ganun siya. Balut-balutin mo na ang gamit mo. Hindi ko kailangan ng border sa katulad mo. Malas sa negosyo ko ang ginagawa mo. Pakiusap po, Nanay Igna. Wala po akong malalapitan, tsaka nag-advance na ako. Pues, ibabalik ko sa iyo ang lahat ng advance mo. Hindi ko kailangan ng borders na nag-aalaga ng aswang. This is a negosyo! Galit na galit si Nanay Igna sa kanyang natuklasan. Kaya ng araw din yun, pinalayas niya ang kanyang baklang boarders na nagmamakaawa naman sa kanya na huwag siyang paalisin dahil wala nga siyang malilipatan. Galit din si Romina nang umalis ito sa boarding house. Miss? Kayo ba nag-book sa akin? Romina? Ay, ikaw pala. Hindi. Narinig na kita. Lalaki ang boses mo. Pinagsasasabi mo? Hindi. Dinig na dinig ko. Boses lalaki ka. Ano naman ang problema doon? Nakakapagtaka lang kasi. Bakit nagbabakla-baklaan ka? Bakla naman talaga ako. Bakit kanina ang macho-macho ng boses mo? Abay, syempre, kailangan kong gawin yun kasi alam mo naman ang kalagayan ko. Para hindi ako bastusin ng mga lalaki. Mamaya niyan, maray pa ako. Parang may pinagtataguan ka. Kung wala, anong ganap ng pagbabakla-baklaan mo? Baliktad ka. Bakla ka sa umaga, lalaking lalaki ka sa gabi. Kabaliktaran ng totoong nangyayari. Ang iba, lalaki sa umaga, bakla sa gabi. Pero
Ikaw? Ang dami mong sinasabi. O ano, magpapabuka pa ba o hindi? Sige, sasakay na ako. Sakay na. Dumikit ka sa likod ko ha, para hindi mahirap ang aking pag-drive. Panlalaki yung pabango mo. Ano ka ba? Ang dami mong napapansin sa akin. Kasi ano? Nakakapandod na naman kasi talaga. Pero mas mabuti na yon kaysa naman magbakla-baklaan ka. Ang kisig-kisig ng katawan mo. Sayang naman yung dami pang lahing maiiwan ko sa mundo. Baklang to nga? Ano? Didikit ka ba sa likod ko o hindi? Oo na. Nasaktan siya? Ano yan? Ang init. Ang agimat laban sa aswang. Bakit ka naiinitan? Aswang ka? Ikaw ang aswang! Hindi ako aswang, no? Bakit naiinitan ka? Habay malay ko sa'yo. Umamin ka. Ikaw ang lalaking nakita ni Nanay Igna sa loob ng kwartong pinapaupahan sa'yo. Hoy, tumigil ka nga. Hindi ko alam ang pinagsasasabi mo. Paano magiging ako? Kararating ko lang ng mga oras na yon. Malay ko ba? Mabilis kumilos sa mga aswang. Nakakainis ka na ha? Hindi nga ako aswang. Pwede pang mang-aswang ako ng mga boylets. Tanggap ko pa yon. Pero, yung pinararatang mo sa akin, hindi totoo yan. Bakit ka naiinitan sa agimat na mayroon ako? May agimat na pala mga marites ngayon. Talagang plinano mo ito. Para mahuli ako ha. Pwes, hindi ako natatakot sa agimat mo. Kasi hindi naman talaga ako naniniwala sa agimat. Yamang makulit ka, sasabihin ko na sa'yo kung sino ang totoong aswang. Ano? Si Nanay Igna ang totoong aswang. Itinatago lang niya sa'yo kung sino-sino ang pinagbibintangan niya. Pero ang totoo, siya pala ang aswang. Kaya ikaw ang mag-iingat ha. Ikaw na lang yung natitirang borders. Kapag wala na yung naging biktima, ikaw ang kakainin nun. Bakit hindi mo tanungin ang landlord mo nang malaman mo kung sino ang totoong aswang? Gamitin mo sa kanya ang agimat mong nalalaman. Saan ka na pupunta? Maghanap ka na lang ng ibang riders. Naiinis na ako. Diyan ka na. Sandali lang! Teka! Ano bang sinabi niya? Si Nanay Igna ang aswang? Pero kanina, nang kinamit ko ang anting-anting ng pangontra sa aswang, nag-react siya. Meaning, totoong aswang siya. Pero sa sinabi niya, kailangan malaman ko ang totoo para mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kaibigan ko. Hindi pwedeng basta na lang mabali walang nangyari sa kanya. Kailangan magkaroon ng hustisya ang pagkamatay ng kaibigan ko. Maraming naglalaro sa isipan ni Cecilia kung sino ang tunay na aswang. Parang kung anong puwersang sumisiksik sa kanyang isipan ang mga sinabi ng baklang si Romina. Pero pinipigilan niya ito. Alam niyang mabuting tao si Aling Igna dahil kahit hindi pa ito nakakapagbayad ng boarding house, hindi siya pinapaalis ng matandang bakla. Napansin niyang papunta ang baklang si Romina sa boarding house. Kaya dali-dali niya itong sinundan at humingi na rin ng tulong sa iba. At nagmandali itong bumalik sa kanilang boarding house sa pagnanais na sabihin ang nalaman nito kay Romina at naroon din ang agam-agam kung totoo ba ito o hindi. Sino kang demonyo ka? Naalagad ng kasamaan? Sino ka may lakas ang loob na pumasok sa aming bahay? Hindi ka nagsasalita? Heto! Ang crucifix na ito! Sige, subukan mo lumapit. Alam ko natatakot ka rito! Hindi ka natatakot sa cross na ito? Sino kang demonyo ka? Huwag ka lalapit! Kung isisigaw ako! Kung hindi ka natatakot sa krus na hawak ko, hindi ka totoong aswang. Tao ka! Nag-aanyong aswang ka lang para takutin kami rito. Para magsipag-alisan ng mga borders ko dito.
Saklolo! Tulungan niyo ako! May demonyo nakapasok sa bahay ko! Saklolo! Teka, bitiwan mo ako! Bitiwan mo ako! Hindi ako nakalga sa pagkakasal mo sa akin! Bitiwan mo ako! Hindi ako nakahinga! Sisipain ko ang kuwan mo ng ganito! Lalabas ako rito para makahingi ako ng tulong. Saklolo! Kailangan makalas na ako rito. Sino sa mga borders ko ang kapo ng dilim? Ay, Diyos ko, kailangan mabuksan ko itong pinto. Nawakan niya pa ako. Hindi! Bitiwan mo pa ako. Aswang! Demonyo ka! Aswang ka! Grabe ang takot na naramdaman ni Igna sa kanyang natuklasan. Pakiramdam niya, tila katapusan na ng kanyang buhay ng mga oras na yun. Hindi na rin niya alam kung paano niya malulusutan ang aswang na sumasalakay sa kanya. Ganun na lamang ang gulat niya nang makilala niya ang aswang na sumalakay sa kanya. Hindi mo ba natatandaan ang mukha ko? Kung sino ako? Sinasabi ko na nga ba? Ikaw yung nakita ko. Nilinlang mo kami. Pinaniwala mo kami na kararating mo lang ng mga oras na yon para mawala pagdududa namin sa'yo. Pero ngayon, wala ka nang ligtas. Kitang-kita ng dalawa kong mga mata na ikaw ang aswang. Aswang ka na nagtatago sa katauhan naming mga kapederasyon. Bakla ka sa umaga, pero sa gabi, kampungan ng kadiliman. O ano ngayon? Ang galing mo man din lang. Dahil sa'yo nalugi ang boarding house ko. Nagsipag-alisa silang lahat dahil sa takot. Kaya magbabayad ka sa kasamaang ginawa mo. Bakit? Magsusumbong ka? Sa akala mo ba makakasumbong ka? Kung totodasin na kita. Masama din ang ugali mo. Wala kang konsiderasyon sa mga taong nangungupahan sa'yo. Bakit mo ito ginagawa? Hindi ko rin gusto ang nangyayari sa akin. Pero hindi ko mapigilan ang nararamdaman ko. So totoo nga, nagtatago ka lang sa katauhan ng isang bakla para hindi ka mapanghinalaan sa kasamang ginagawa mo. Dahil gusto kong mabuhay dito sa mundo. At yun lang ang paraan para mabuhay ako. Ang mapunan ang pangangalam ng tiyan ko. Ang lamang loob ng tao ay tila masarap na pagkain sa amin. Dati pinandidirian ko. Pero ngayon, hinahanap-hanap ko na. Ito rin ang paraan ko para manatiling bata ang itsura ko. Dahil kung hindi ako mabubusog sa laman ng mga tao, tatanda ang katawan ko at ayoko mangyari yon dahil manghihina ako. Ano yon? Humingi ka ng saklolo? Hindi ko alam. Hindi ako tumawag. Nagtawag ka pa. Pwes, bago sila makapasok dito, makukuha ko na ang lamang loob mo. Wag! Bawa ka sa akin. Matanda na ako. Wala pa nangyayari sa buhay ko. Ibalato mo na lang ang natitirang araw ko sa mundong ito. Hindi! May tao ba sa loob? Tulungan niyo ako! Papatayin ako ng aswang! Narito ang aswang! Nang malaman ng mga pulis ang panganib na kinalalagyan ng matandang landlord, nagmamadali silang pasukin ang kinaroroonan ng matanda at ng aswang na si Roman na nagtatago sa katauhan ni Romina. Nakatago siya! Men! Sundan niyo! Yes, sir! Yes, sir! Tono! Bilisan natin! Nanang Igna! Salamat sa'yo!
Akala ko mamamatay na ako sa kamay ng demonyo na yun. Maiwan na muna namin kayo. Susundan lang namin ang aswang na yon. Sige po. Nanay Ignacia, Salamat sa iyo, Cecilia. nalaman ko na po kasi na aswang siya. Natunugan ko na rin na pupunta siya dito sa inyo. Kaya humingi na po ako ng tulong sa mga pulis. Mabuti na lang, naniwala sila sa sinabi ko. Akala ko mamamatay na ako. Akala ko papatay na ako ng aswang na yun. Salamat talaga sa iyo, Cecilia. Wala po yun. Ginagawa ko lang po ito para sa kaibigan ko. Para magkaroon ng hustisya ang pagkamatay niya. Salamat talaga. Sana mahuli siya. Sana. Nakilala niyo po ba kung sino ang aswang? Oo. Totoo nga. Si Ruby ng aswang na nagtatago sa katauhang tulad ko. Pero ang totoo, demonyo pala siya. Hindi mga boilers ang hinahanting niya, kundi mga tao talaga. Kinakain niya. Aswang siya. Siya ang aswang. Sa tulong ng mga alagad ng batas, tinugis nila ang mapaminsalang aswang na nambibiktima sa kanilang lugar. Nanlaban din ang aswang sa mga pulis kaya malulutong na putok ng baril ang pinakawalan ng mga ito. Pasiguradong hindi sila mapipinsala ng aswang kahit maliksi ang aswang pero mabilis rin ang putok ng baril. Kaya na-corner din ng mga pulis ang mapaminsalang aswang. Dispatch, may suspect dito. Kailangan namin hulihin. Mukhang konektado sa mga kaso ng pagpatay. Magpadala kayo ng backup. Kailangan namin ng tulong. Mend, hindi taong kalaban natin. Kailangan nyo mag-iingat at maghanda. Akala nyo ba madaling hulihin ng isang tulad ko? Hindi ako matitinag sa mga pulis. Sumuko ka na lang. Hindi mo kayang talunin ang batas. Hindi ako susuko. Hindi ko hahayaan na ako'y mapabilang sa inyong bilanggo. Nagsimula uli ang tunggalian ng mga pulis at ang aswang. Sa tulong na rin ng backup na pulis, hindi na nakalusot pa ang nasabing aswang. Kaya nagtagumpay ang mga pulis sa kanilang inkwentro. Napatumba nila ang aswang na hinahanting nila. Dispatch, nauli na namin ang suspect. Kailangan namin ng sasakyan. Mayroon ng sasakyan na papunta dyan. Huwag kang gagalaw. Maganda ka ng panagutan ang mga kasalanan mo. Hindi pa to tapos. May kapangyarihan ako. At babalik ako! Subukan mo bumalik. Pero sa kaharian ng batas, hindi ka makawawala sa paglabag mo sa batas. Habang hinihintay ang sasakyan, inilabas na ng mga pulis ang aswang na si Romina na nakaposas at nakatakip ang mga mata nito. Halos magkumpulan ang mga tao sa lugar sa matinding pag-uusisa sa nangyari. Hindi ko alam kung bakit ko ito nagawa. Marahil sa sobrang pangangailangan ko. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakahuli ng buhay na aswang sa pangunguna ni Police Officer Renato Hacutina dahil sa mapaminsalang bilanggong ito. Inilagay ito sa selda ng mga high-profile kriminal na sigurado ang seguridad at proteksyon na hindi makalalabas ang aswang na nag-anyong bakla sa umaga at sa gabi naman lumalabas ang tunay na kulay para mambiktima. Naging paraan ito ng aswang upang hindi matuon sa kanya ang atensyon para mailigaw din ang mga alagad na pulis sa pag-iimbestiga. Nakalabas na rin ang mambabalot na unang napagbintangan dahil na rin sa kakulangan ng ebidensyang magdidiin sa kanya. Tugma sa cartographic sketch ang mukha ng nahuling aswang kaya pinalayan na rin siya dahil nahuli na ang tunay na salarin. Bumalik na rin ang dating sigla ng paupahan ni Aling Igna. Nagsipagbalikan na rin ang mga dating borders nito.
Naging mabait na rin ang matandang landlord na bakla. Nire-respeto na rin ito ang karapatan ng mga boarders. Hindi sila basta-basta mapapaalis nang nagpapaupa, lalo na kung wala naman itong ground for termination ng kontrata ng pangungupahan. Ang kasaysayang ito nila Ali Igna at Cecilia ay nag-iwan ng malaking paalala, maging mapanuri sa pagkilala ng tao bago pagkatiwalaan. Hindi lahat ng taong may kaakit-akit na kaanyuan ay mapagkakatiwalaan dahil ang kampo ng kadiliman ay magaling magtago sa magandang anyo. Kaya mag-iingat sa taong pakindat-kindat dahil meron silang masamang binabalak. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Louie Bandola. Nais lang po naming i-shoutout ang aming kaisa-isang Dark Shadow regular member na si Marvin Munoz. Maraming salamat po sa inyo, sir, at mabuhay po kayo. And of course, shoutout din po namin ang lahat po ng mga subscriber ng ating channel. At salamat po sa patuloy niyo pong pag-react sa aming mga video at mabuhay po kayo. Lalo na po sina Ilona Victoria, Jean Tinambakan, Shamsudi Muhammad Sainay. Yan. At sa lahat po ng mga subscriber. Sino kang demonyo ka? Alagad ka ng kasama, alagad ka ng kasamaan? Sino ka may lakas ng loob na pumasok sa aming bahay? Anong ginagawa niya? Naghahaplas siya ng Dahil mali. Grabe naman kaya. Gana. Nakago sa tipanin. Ano ginagawa niya? Sige. Oh, hinawakan agad ako sa puwet. Teka, sandali. Hindi ko trip ang nakatalikod. Gusto ko yung nakaharap. Teka, huwag mong yapusin ang katawan ko. Dahan-dahan lang. Ay, huwag mong tidaan ang leg ko. Oh, umakit pa sa tenga ko. Nakikiliti ako. Ano ba? Huwag. Oh! Si ay? Pag mo dilaan ang liko. Umakit pa sa tenga ko. Nakikiliti ako. Wag. Mayo ng passion.